nandito na sila sa Rai TV at tara, iyaano natin sila, sasalubungin natin sila. Nandito na sila sa ating bahay, sa bahay ng The Bird Gang. Sama na tara na, tayo'y maglalakbay. Kasama ang tropa, saya'y walang kapantay. May kwento at aliw sa bawat sandali. The Bird Gang forever, halina't sumali. Si Blue na matalino, ang daldal sobra. Si Laylay kumakanta, ganda ng boses niya. Si Cookie Flower. Hello everyone! So nandito na po ngayon sila sa Rai Hello TV po. sa bahay ng The Bird Gang. So good bahay gang. Yeah. Welcome po sa Gang pamamahay. po kami today. Yes, ito na yung mga paswap natin kay Blue at kay Patpat. Ano ba ako swap? And later, dadating pa si Kuya Onard, kaya hintayin din natin. Yeah. Kuya Onard! Ano na? Sama-sama lagi, saan man mapadpad ko. Sa bawat live, andyan ang tricks nila. Sing Yes, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wow, happy birthday, Kuya. Happy birthday! ang daldal sobra. Si Laylay kumakanta, ganda ng boses niya. Si Cookie Flower, cute na cute talaga. Si Pika makulit, si Kelsey astig pa. Oh, 1, 2, big pow! Bird Gang, tayo na't sumayaw. Kanta at tawa habang bumibiyahe tayo. Guys, may mag-shoutout sa inyo, guys. Hello! Shout out tropang The Bird Gang. Andito tayo, tingnan nyo naman. Oh, diba? May pa-birthday pa tayo.